Hi babe! Welcome to my channel! Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Andito ako sa tindahan ngayon mga babe kasi dito ako natulog kagabi. Kasi ako ang pasok kahapon. Hindi ko na iniwan yung tindahan kasi baka may mawawala. Ako ang mag-charge. O kaya hindi ko na iniwan yung tindahan. Kasi yung drinks mga babe, nasa labas, baka baklasin ng magnanakaw, yung soft drinks namin, ako ang mag-charge kasi ako ang naka-duty kahapon. O di ba? Ipakita ko sa inyo ang drinks kasi nasa labas siya mga babe, baka nakawin kaya dito ako natulog para at least safety, wala akong charge pag may mawawala. O di ba? Ayan. O, diyan nakalagay mga babe ang drinks namin. O, di ba? Pagbaklasin yan mga babe, nako, charge ako mga babe. Yan. O, kaya hindi ko na iniwan yung tindahan. Yan, nagkalat pa dito mga babe kasi hindi ko pa naligpit yung mga ano. Yan. Dito, yan. Yan. Ito yung buhangin ko mga babes, ginawa kong ano, ginawa kong cement pot. Di ko pa natapos. Yan, at ito yung ginawa kong hulmahan. Yan. Yan ang ginawa kong hulmahan mga babe. Ito yung buhangin. Yan. Ito mga babe, ito yung ano, yung dukot ng ano, burger. Yan, yung mga mantika, yung mga dukot-dukot. Yan. At ito yung walis namin. Yan. Yan. At ito yung lagayan ng tubig namin mga babe para mag-igib, para panghugas, para panglinis. Yan. Yung balde namin mga babe nasira na. Diyan ako natulog kagabi mga babe. Yan. Diyan ang mansion ko kagabi. Diyan ang mansion ko. Yan. Yan. Dito ako natulog kagabi mga babe. Yan ang tulugan ko mga babe. Yan. Dito kami natutulog pag kami ang duty. Ito mga babe, doyanan. Yan, doyanan. Dito ako natulog kagabi. Yung mga gamit ko hindi pa na ano. Kasi ako din ang pasok ngayon mga babe. Yan. Yan ang kumot ko hindi pa natupi mga babe. Oh. Yan. Carton lang mga babe ang labanan. Carton. Yan. Carton. Yan. Ito kasi mga babe, dito kasi ito nakalagay kasi nilagyan ko ng cellphone kasi nag-charge ako ng cellphone. Yan. At saka kagabi mga babe, nagdala ako ng tubig kasi araw-araw ako nag-inom ng soft drinks. Kaya nagdala ako ng tubig. Yung isang galon to mga babe. Tapos ito na lang natira. Yan. Kasi palagi akong nag-drinks mga babe. Kaya todo inom din ako ng tubig mga babe. Kasi baka naman sumakit na naman yung tagiliran ko. Kaya nag-inom ako ng tubig mga babe. Palagi akong nag-inom ng tubig pag pag nakainom ako ng drinks. Yan. At saka may sounds din kami mga babe. May sounds din kami dito. Yan ang sounds namin mga babe. Ayan ang sounds namin. Yan. May nakalagay pang ano. May nakalagay pang ano ng karton ng katul mga babe. May katul kasi mga babe. Yan may karton katul kasi. Pag natulog kasi ako mga babe, ayaw ko ng ceiling fan. Kasi nag-alburuto yung tiyan ko sa ceiling fan kaya always katul ako mga babe. Katul yung ginagamit ko, hindi ako nag-ceiling fan pag gabi. Kaya katul ang gamit ko, hindi ako nag-ceiling fan mga babe.
May ipakita din ako sa inyo mga babe. Kasi, ano na, hindi na ako nakabunot ng kilikili ko mga babe. Ngayon ko lang napansin pag ano, yan. Ang haba na ng hair. Haba ng hair. Ang haba na ng hair ng kilikili ko. Yan. Tapos, yung sa kabila naman, yan, maitim kasi ang kilikili ko mga babe. Gamit kasi ako ng deodorant mga babe. Hindi siguro ako hiyang sa mga deodorant. Pero pagtawas ang gamit ko mga babe, puti yung kilikili ko. Yan, maitim ang kilikili ko pag deodorant ang gamit ko. Ayan, hindi ako nakabunot. Yan, hindi pa ako nakabunot ng kilikili ko mga babe. Yan, hindi pa ako nakaligo mga babe. Parang may muta pa yung mata ko. Hindi pa ako nakaligo mga babe, may muta pa yung mata ko. Yan. Hindi pa ako nakaligo. May pasok din ako ngayon mga babe, kasi sa isang linggo mga babe, 2 araw lang ang pasok namin. Tapos lingguhan. So, bali, 3 kami dito sa tindahan. 3 kaming service crew dito sa tindahan. Kaya, sa isang linggo, may isang crew na 3 ang pasok. Ngayon, 3 araw ang pasok ko. Ngayon na week. Monday, Tuesday, at saka Sunday. Yun ang pasok namin mga babe. Ang hirap talaga kasi super budget ka, kasi nangungupahan lang ako mga babe. Yan, nangungupahan kasi hindi talaga ako taga rito mga babe. Taga Mindanao ako. Tapos, andito ako sa Bohol kasi dahil may work ako. And then, kaya nga yun ang yung pasok namin, 3 araw. Tapos, yung the rest 3 weeks, 2 araw lang. Yan, tapos nangungupahan pa ako mga babe. Kaya, super tipid ang atin nyo mga babe. Sana mabalik na sa normal, kasi para normal na rin ang pasok namin mga babe. Diba? May siya mga babe, tubo. Kasi pag may binuang sa akin, yan, tutubuhin ko siya. So today is September 8, 2020. Fiesta ngayon sa Gindulman mga babe. Gindulman, Bohol. Fiesta dito sa Gindulman, Bohol. Pero walang masyadong tao kasi parang nag-lockdown yata sila. Parang nag-lockdown sila mga babe. Di masyadong celebrated ang fiesta. Dahil sa pandemic. Kaya walang disco. Kasi kung may disco mga babe, nako, nag-disco talaga ako mga babe, kasi mahilig talaga ako sa disco mga babe. Tapos yung ngipin ko mga babe, bala kong ipabunot to ang ngipin ko, yung 2 ngipin ko, kasi na siya, yan. Yan, 2 ngipin ko mga babe, sira na, bulok na yung 2 ngipin ko. Balak ko kasi ipabunot to ang ngipin ko, kasi parang pero medyo sumakit na siya pag naanuhan ng kanin, pag na suksukan ng kanin, parang medyo sasakit na siya. Kaya balak ko kasi to ipabunot. Paano na pag nabunot na to mga babe, nako, ang tawa ko parang di ba, apektado siya. Ito, 2 ngipin ko, yan, itong 2 ngipin ko sira na. Kaya pag nabunot to, naku, bungal na ako mga babe. Okay lang, at least, kasi wala pang postiso. Kaya magbungal-bungalan muna ako. Yan, balak kasi pabunot to, kasi baka naman mamaya
Sumakit na naman to. Naku, parang makaihi-ihi talaga ako sa sakit pag ano. Ganyan talaga pag sumakit tong ngipin ko. Itupi ko muna tong ano, yung kumot ko mga babe. Fiesta na fiesta ngayon mga babe, pero parang hindi talaga celebrated ang fiesta ngayon kasi dahil sa pandemic. Kagabi mga babe, mabuti naman kagabi, nakakain din ako ng panit ng lechon. Kasi binigyan kami ng kapitbahay namin, si Kuya Dudong, naglitson kasi siya. Yung kapitbahay namin, naglitson kasi siya. Kaya nakakain din ako ng lechon kagabi. Actually mga babe, gusto ko munang umuwi sa amin sa bukid. Kasi, parang nahirapan ako mag-budget ng boarding house. Kasi 2 araw lang yung pasok namin. Tapos, parang sapat lang sa pagkain. Kaya bala kong umuwi dun muna sa Mindanao, sa bukid namin, kasi babalik na lang ako pag normal na. Yun talaga ang bala ko, pero 2 araw lang ang pasok. Yung 2 araw parang sapat lang sa pagkain yan. Budget lang talaga pagkain. Paano yung boarding house? 'Di ba? Kaya talagang naisipan kong umuwi sa bukid kasi sobrang hirap na talaga mga babe. Sana manormal na ito para mabalik na sa dati. Kasi sobrang hirap na mga babe. Kung alam nyo lang talaga, gaano na kami nahirapan dito sa Bohol. Mainit dito sa mainit dito sa likod, dito sa tinulugan ko. Yan, nagkapawis-pawis na ako mga babe. Lang ako mga babe, manghimasa lang ko kay kuan man. Di lang sa ko maligo, kay naligo mo po gahapon. Kira siguro na di pa ko kaspahon dani. Di pa tutubo yung kaspak ko. Grabe ang pawis ko, umaga pa. Hindi naman mabaho yung kilikili ko mga babe. Maitim lang siya. At saka may balahibo. May buhok. Kasi nagamit ako ng deodorant, kaya mabango siya. Hindi siya mabaho. Ang nakadiferensya lang, maitim. At saka may buhok. Di ba? Yung unan ko kagabi mga babe. Ito yung unan ko. Yan. Ito ang ginawa kong unan kagabi. Maliit lang siya, pero maganda siya maganda siya sa ulo, kasi parang hindi siya tulad ng ibang unan na parang nagbukol-bukol. Pero kani parang murag straight jud imong ana jud imong ulo. Mag-ingat tayong lahat mga babe para safety tayo, kasi alam nyo na ang paligid natin ngayon. Di natin makikita yung kontra natin. Kaya mag-ingat tayong lahat mga babe, kasi yung kalaban natin hindi natin nakikita. Kaya doble ingat po tayo mga babe. Thank you so much for watching mga babe. Bye!